Ito na yung gawa natin kagabi. Matigas na siya. 2 flavors in 1. Yay! Papost ko na sa Facebook. Pangtinda natin. Yung iba hindi pa masyadong matigas. Pinicturean ko lang. Kaya nilabas ko. Pakita ko rin sa inyo. Diba? Gandang tingnan. Lalo na pag iba-ibang kulay pa. Try lang naman to. Gagawa ulit tayo ng iba pang kulay. Hello guys! Nagluluto po si mama ng talong. Tortang, kulang namin ngayong gabi. Dahil, gabi na, wala pa nagluluto. Dahil lasing si Papa. So, kami na lang nagluto ngayon. Tapos, si kuya mo, pakita mo na si Ayla. Saan si Ayla? Ito po si Ayla. Ito po si Ayla. Talong ni Kuya. Hi! Nagay ka ba? Silawon. Ikaw mang flash mo silawon. Taro po si Baby Ayla. Hoy, huwag na hulog mo yan. Hindi ka na maglaka. Munang ka lang. Masyado po naman. Di man kaya ako tatawa mag-Tagalog ko. Di ba na ako din daw maintindihan? Ano po si Ayla may talong. Hala. Nandun si Jillian sa loob. Inaasikaso yung kanyang papang lasing. Buti nasunod talaga yun. Nasunod kay Jillian. Sabi niya, dito ka matulog yan kasi. Yan, doon siya na natutulog. Dito kami sa kabilang kwarto. At pupunta na naman doon sa kwarto. Dadaganan niya si baby. Okay na? Ako na ulit yung nakalong kay baby dahil kinuha ni Papa lasing na lasing. Kinalong ba naman, takbo tuloy ako dito. At kinuha kay si Ayla. Baby Ayla. Kaya sabi ko kay Jillian ay patulugin na yung Papa niya dun sa kabilang kwarto. Kaya nilagay niya ng electric fan. Sana matulog na. Napakakulit. Ayaw pa humiga, matulog. Gusto pa mangungulit dito. Ay nako, yan hirap sa kanya pag nalalasing. Nag-inom kasi sila nung kapatid ko at saka yung Si Uncle Ichik. oo, tsaka yung isang bayaw ko, tsaka yung isang bayaw ng kapatid ko at bagong dating. So, Si nayaan ko na. Hinatid nga dito ng kapatid ko. Lasing na lasing. Ewan ko ba, hindi naman lasing mga kapatid ko. Siya lasing na lasing. Pwede naman kasing humarap, tumagay pigkakaunti. Siya naman kasi ang dami yatang tagay. Ano ko likod ako mo? Alin? Itong yata yung malapit. Dapat nga kaunti lang para hindi Pero malalasing. si Uncle Ichik, mga araw ko din ang katanyakan. Oo, dapat kaunti lang. Ayan, tuloy. Walang magluto sa amin ng pagkain. Kasi umiiyak siya. Pag iniiwanan namin sa kwarto na mag-isa, umiiyak. Kaya hinalong ko na lang dito. Tsaka nandun nga si Papa. Nandun siya sa kama namin. Kaya hindi pwedeng iwanan si baby doon. Baka madaganan. So, kinalong namin dito. Nandun naman na sa kabilang kwarto. Higa ko na to doon sa kwarto. Bantayan nyo na lang doon. Baka pumunta na naman yung Papa mo. Tara. Magluto ng ulam. Buti na lang. At marunong na tong dalawa. Kunwari lang yan. Hindi, joke lang. Oo nga, magaling yan magluto. Kanina nga nagluto yan ng pansit canton. Gutom na daw siya. Ayan nagluto siya kanina mag-isa. Ngayon naman ay tortang talong. Lagyan nyo na ng paminta. Ay, paminta lagyan pa. Ayaw nyo. Di, wag na yan. Sibuyas lang. Sabi ko sa solo. Talong. Tapos isawsaw nyo na yan dito sa itlog. Hindi ka tawa petos? Oo. Isawsaw nyo na. Lalagay nyo na lahat. Sige. Wala ko sa kulala. Nilagay nyo na lang. Pwede mo yan ilagay dyan. Malalim naman yung pinggan.
Para mababad maigi. Magkaroon ng lasa. Asin lang yung nilagay nyo, no? Buyas. Yung magic syrup yan. Ay, naku, anong oras na? 7 na, oh. Ng gabi. Ay, talaga, pag nakainom. 21 days. Baby, 3 weeks ka na ba ngayon? Bagong ligo na yan. Kasi hindi pa natutulog. Ayaw pang matulog, ha? Hindi makagawa si mama. Ano, bebe? Ano? Tapos, nasasanay pa sa kalong at gusto niya, doon na siya sa labas. Gusto niya sa sala na siya. Ayaw niya na dito. Sa kwarto, nagsasawa na. Ano, bebe? Ma, magpag-ibo ka nga ni kay Papa. Ito ba ang pabox? Ipadik din ano. Kuna. Bibil tayong kuna. Dahil magpag-ibo ka na lang. Mag-ibo ka na lang kay Wala tayong Papa. kahoy. Oo, naiyak na. Oo, gusto na sa labas niyan eh. Ano? Oo. Hindi na. Ang baby namin. Ganyan ang gusto. Ganyan ang gusto. Hello guys, good morning. Bagong ligo na po ako. Gusto ko po ganito na ang kalong. Nakatayo. Nakatayo na po ang gusto kong kalong. Ano? 3 weeks na po ako today. Hello po. Ayan na siya. Sobrang laki-laki na. Talaga naman. Ang mata mo sarap. Sobrang likot-likot na ng aming baby Ayla. Ano? Talagang. Ay, nako. Yan na, wala tayong magagawa. Nagmo-module nga kami ni Jillian. O, kaso ayaw naman ang magsulat ng isang yan. Wala na sa mood ng pagsusulat. Bukas, Lunes na, ipapasa na naman ang module. Ewan ko ba dyan sa batang yan. Wala na namang natapos na module. Sakit na nga yung ulo ko kasi magbabasa, magsasagot. Ayun naman, magsagot ng isang yan. Ano, bebe? Ikaw na magturo kay mama? Kay ate? Sagutan mo na si ate? Oo. Ano? Sabi mo kay ate, magsagot na ng module, ano? Huwag tatama rin magsulat, ano? Talaga yung ate na yan, eh. Hindi tayo makagawa. Pag ganito na, gusto niya nakalong. Gusto niya nakalong. Gusto na ng batang niya ng kalong lagi. Ito yung ulam namin kaninang lunch. Halo-halong gulay. Sinigang guys na mackerel. Yung pinakita ko sa inyo na binili ni Papa. Yung puting sardinas. Ayan, ganyan lang. Sinigang. Talong, tapos talbos, pechay, ano-ano pang gulay. May sitaw. Nakatulog din si Jillian. Nakatulog si Ayla po. Pag nakatulog din ako ng kaunti, kakagising ko lang hapon na pala. Stress na ng hapon. Buti nga, nakaidlip tayo ng kaunti. Eh, yung mga bata, nag-swimming na naman. Dumi-dumi na ng tubig. Pero bago, ang tawag dito, gusto nila mag-thank you sa inyo guys. Dahil 100 subscriber na sila. Nakakatuwa naman. Nagsimula lang sila sa isa. Pangalawa ako na nag-subscribe. Tapos ngayon, nasa 100 plus na sila. Sobrang thank you. Tapos yung mga views ng mga vlogs nila nasa 500. Yung pinakamalaki, magti-600 na yung isa. Sobrang thank you guys sa sumusuporta. And, ayan, nandito sila para mag-thank you din sa inyo. Ayaw ng tubo. Kaysa yun yung tubo. Ang laki ng tubo. Kala ko may ahas. Kaninong tubo to? Bakit may tubo? Ay, ang dumi na ng tubig. Grabe. Para ng putik yan ah. Thank you po sa nag-subscribe sa aming vlog, Farms Vlog. Thank you po, maraming salamat po sa pag-like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Di ba? Lalagay ko ulit yung link. Lagi kong nilalagay yung link ng channel nila sa description box. Dalawin nyo naman guys. Nakakatuwa kasi sila na diretso yung vlog nila talaga. Everyday sila nag-upload. Naglo-load na din sila katulad ko. Naglo-load na rin sila sa kanilang mga phone. Kasi wala naman kaming internet dito talaga. Pag may i-upload, saka lang ako naglo-load ng pang internet. 50 pesos. Yun. Saka lang ako.
mag-upload. Pag mayroong video, saka tayo maglulog, magre-register. Wala pa kasi dito internet talaga na yung wifi ba na para lagi nang may internet tayo dito. Hindi pa rin tutuloy yung nagkabit noon dito ng internet na converge. Naglagay lang sila ng wire pero hindi pa, wala pang hindi ko alam kung kailan magkakamero ng internet. Merienda tayo at hapon. Tapos matulog, merienda, pagising. Ganun gawain. Kakain, tutulog. Diba? Sarap. Kape. Eh, shoutout ko pala si Ate Mars Bangkod. Tsaka meron pang isa taga Cebu. At tsaka yung isa na taga Occidental. Cagayan. Ano ba? Cagayan. Basta mga ganun. Nakalimutan ko yung kanila. Yan, taga Cebu. Yung isa, tapos si Ate Cagayan de Oro. Cagayan Occidental. Si Ate Mars Bangkod na nag-order ng bayong. Sobrang thank you. Ang dami mong order. Thank you so much. Yung hard materials ang in-order niya, 14 peraso. Tapos 14.21 guys. Tapos 20 na soft material. Sobrang dami niyang order. Sobrang thank you. Ayun, pinapasimulan ko na yun na ipagawa. Yung order niya. Tapos yung isa, 10 peraso na order niya na puro large lang yung taga Cebu. Sobrang thank you po sa inyo. Ayun, makakadugsong pangdugsong natin sa ating allowance. Ayan. Thank you. Tuloy-tuloy lang sa pag-order nyo guys. Pwede nyo namang i-resell. Pwede kayo mag-reseller. I-PM nyo lang ako sa akin Facebook page. Ayun, sila Ate Mars Bangkod. Ipangtitinda rin nila yun. Yung kanilang mga kinuha na ba yun? Pwede yun. I-PM nyo lang ako. Gusto nyo magtinda din. Para nanggagaling na yung gusto na kuna. Hindi na dito sa akin. Yung mga pinagawa ko, ititinda namin yung dito. Tapos pag may order, saka ko lang ipinapagawa doon sa Laguna yung mga bayong para tuloy-tuloy tayo, diba? Sayang nga ilang linggo na naman tayo hindi nakapagtinda. Wala yung bayong, hindi pa nagating. Basta i-PM nyo na lang ako doon sa Facebook page sa mga umorder. Pag yung mga large yung order nyo, may gawa na doon. Kaya mas mabilis. Pero pag yung maliliit kasi, hindi pa kami nagpagawa ng maliit. Puro malaki lang muna yung pinagawa. Yung iba na pinapagawa ko ngayon is order na yun. Pero ibang natin, papapili ng kulay, ganyan. Wala nga tayong kulay no iba. Tapos nagmahal pa yung materials natin. Naging na siya. Ang tag ito, nagdagan ng 100. Yung price niya noon, nadagdagan siya ng 100 ngayon. Kaya, pero hindi ko na mabaguhin yung price. Hayaan mo na kaunti na lang yung tubo. Grabe. Tapos ngayon, lockdown pa daw sa lugar sa Laguna, Maynila, NCR, Cavite. Sobrang daming lockdown. Kaya hindi ko kung paano namin yung niladalhin dito. Dahil walang biyahe yung mga van. Kung paano natin ipapaship yun. Hindi naman na tayo pwede magpadala sa mga JRS or LBC dahil sobrang mahal nga. So, yung van lang talaga ang pinakamurang choice natin para madala yung dito. Yung mga paninda natin. Kaso nga lang, ganyan na nangyari. Nag-lockdown na naman. Kailan ba natapos ang lockdown na yan? Naiinis na. Ay, naku. Kala ko pa naman ngayong taon magiging okay na siya. Kasi isang taon na tayong halos ACQ, GCQ. Tapos, ayun na naman. Balik na naman sa dati. Ano nangyari sa bansa natin? Aray. Wala na talaga akong lakas. Siguro naubos ng panganganak. Aray ko. Ang sakit. Natamaan. Ay, kahit yung kape, hindi ko na mabuksan. So, ayun. Ang nilalagay ko ay Bear Brand milk. 2 kutsara. Tapos, kape. Mga ganito kadami. Kunti lang yan. Ayan. Sobrang sarap niya. Tapos, asukal. Bahala na kayo sa tamis kung anong gusto yung tamis. Sobrang sarap. Kape tayo. And biscuit or tinapay na galing doon sa kapitbahay. Bumili siya na nung box-box ba na biscuit. Yung pinang-uuwi ng mga pampasalubong na biscuit na isang box na malaking ganyan. Doon humingi ako. Yun yung merienda natin ngayon. Merienda muna. Gising na ang aming baby. Dididi na yan. Oh, dididi na. Dididi na. Dito kami sa kabilang kwarto natulog. Kaya makalat. Ayan. Nagbihis siya kanina at nabasa. Bago na naman damit. Tuloy. Kasya na sa kanya, no? Yung mga onesies. Ayan.
Pero balik sa ganito, maliit na, nakikita na yung tiyan. Naangat na, oh. Oo, di na ba? Kakain na. Kakain na ulit. Gabi na. Ang oras ay 6:30. 6 pala. Ulam namin ay ham. Pang breakfast yung ulam natin. Ham. Tsaka tuyo. Tuyo na mahaba. Ay, maliliit. Kala ko dilis bibilhin mo. Walang dilis. Tapos yung sinigang natin kaninang tira. Meron pang sabaw. Yun na lang. Tipid. Mainit na. Nagprito kami kahapon ng tusino. Yung ulam namin breakfast. Tapos, nasunog-sunog yung mga kawali. Hindi naman na natanggal ni Kiel. Hindi hinuga sa mabuti, oh. Diba? Pag yan talagang mga yan ng kumilos. Wala. Tawag yan. Dalag. May pahabol kaming ulam. Ang pangit ng kawali, aba. Dalag. Bakit dalag? Hito. Parang kamag-anak siya ng hito. Kain na kami maya-maya. Ready na ang ating ulam. Sarap. Yung tuyo, hindi na natin ipiprito. Wag na yan, ano? Maasahan na talaga tong dalawang to, eh. Kaso, minsan, pasaway pa rin. No, pinapalagyan ko kay Jillian to ng inumin dahil nakakalimutan ni Kiel lagi. And yan, hugas pa kayo. Tapos na kami kumain. Tulog pa rin ang ating baby Ayla. Dapat pala nakaganito. Kagabi, ayun, nakakain naman kami ng maayos. Kahit medyo hindi pa luto masyado yung talong na ni Tinto na orta nila Kiel. Dumikit ka rin sa kawali. Kaya hindi masyadong naluto. Pero okay naman at least. Ha? Alin? Anong hanawan? Wag na, yun na lang. Pareho lang yan, oo. Tapos, nakatulog na rin naman. And dire-diretso na rin yung tulog ni baby kagabi. Hindi masyadong nagpuyat. Mga 10 o'clock siguro tulog na siya. Ngayon, tulog na siya. Simula kaninang alauna or alas 2 yata tulog siya. Hanggang ngayon tulog siya. Hindi pa siya na-dede. Dumede ng alas 4. Tapos ngayon, wala na ulit. Anong oras na? Alas 7 na yata. Wala pa rin siyang dede. So, baka mamayang gabi, gising na naman siya. Dahil nga tulog siya ngayon maghapon. So, prepare na tayo ng pagpupuyat ulit mamayang gabi. And that's it for our vlog today, guys. Salamat sa panonood. And huwag kalimutan mag-like and subscribe. At i-subscribe nyo rin daw yung vlog nila. Sabihin nyo. Dali! Ayaw nyo naman ba? Mag-vlog ka tapos ayaw. Subscribe nyo din daw yung vlog ng mga batuta. Yung link nasa description box. At huwag kalimutang mag-like din daw sa kanila. And ano daw yun? Click the notification bell. Hit the notification bell. Tapos yung ibang video nila baliktad. Yung ibang video nila puro mga naka-rotate. Hindi i-rotate nyo kasi hindi yung pinapabayaan nyo, ine-edit nyo naman nila, i-edit pa naman yun. So, ayun na yung vlog natin at gising na daw ang aming aribuding. Aribuding ang tawag ni Papa. Thank you for watching. Huwag ka na lang subscribe. God bless everyone. See you in the next vlog. Bye-bye. Bye-bye na at pupunta na ako kay Ayla. Wag mo nang punuin. Tama na yan. Bukas ulit. Bye-bye din daw si baby Ayla. Bye-bye sa vlog. Ang aming baby gising na. Oo! Oo! Tsura yan! Oo!